Samantala sa lungsod po ng San Fernando City, La Union, Asf-Free na. Para po sa detalye kasama natin, Idol Jam Victorio. 104.7 IFM. Report! Idineklara ng Department of Agriculture Region 1 bilang Asf-Free ang lungsod ng San Fernando City, La Union matapos ang mga isinagawang test. Ngayong Mayo, inilabas ng tanggapan ang sertipikasyon na patunay sa naturang deklarasyon matapos mapabilang sa mga bayan na isinailalim sa red zone o mga lugar na may positibong kaso ng ASF noong nakaraang taon. Sa kasalukuyan, isinailalim na sa pink zone o buffer zone ang lungsod, nangangahulugan na malaya na sa African Swine Fever. Sa kabilang nito, patuloy na pinaiigting ng Pamahalaang Panglungsod ang pagbabantay sa exit at entry points upang matiyak na ligtas ang mga ibinabiyaheng produkto sa lungsod. Kasama mo mula dito sa IFM Degupan. Ito si Idol Jam Victorio. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM.